Ang sarap para kumain pag ikaw yung nagluto ba, no? Nakaka-proud. Sige ang maglipag 1, 2, 3 ay libre. Ayun, luto ng ating bisayang gulay mga parenti. Sarap na ito. Alright. Sa wakas nakapamahaw na din tayo ba? Ayun, kain tayo, kain. Sarap na ito. Yung sikwa na natin, ginulay ba at sikwa at saka alugbati. Ilagyan natin ng tanglad ba. Ayun, kain. Meron tayong konting isda na pingwit natin sa sapa. Ayun. Kain tayo, pamahaw. Sa wakas nakapamahaw na din tayo ba. Sarap tayo, di ba? Bisaya na gulay from the farm. Ano to? Sikwa. Sikwa. Yan. Hindi ko alam kung ano yung basta vitamins to. Hindi ko alam kung ang letter ABCD ba. Vitamins. Kain tayo. Ito talaga yung paborito ko mga parenti ba. Yung bisaya na gulay. Ito yung buhay probinsya. Sarap. Ngayon ko lang nalaman mga parenti na marunong pala akong magluto ng gulay. Kan. Ayun, nakakain din tayo ng sikwa sa ating bakuran ba, yung tinanim natin. Yung kumakatkat sa balongbong. Diba? Ito. Sabaw. Yung tanglad. Sarap mga pariente, grabe, ubusin ko talaga tong kanin ko. May isda tayo, diba? Sarap.
Nakakagutom. Ayun, shout out sa lahat dyan. Kain din kayo ha, baka magtululawan nyo sa akin. Kain din kayo na ano nyo. Magluto din kayo ng utan bisaya. Yung sikwa galing to sa bakura namin, yung tinanim ko ba. Sa malapit lang sa bahay yung sikwa natin, ano daw eh, kumakatkat sa ano ba, sa bongbong, balongbong ba. Ito yon, lumunga na. Sarap. Grabe. Ba? Utan bisaya. Buhay probinsyano. Vitamins talaga ang utan bisaya. Ang sarap ba? Mabubusog ka talaga sa ano? Sa may gulay ba, no? Kasi ang sarap. Mas masarap pa sa ano? Sa jowa ba? Ang sarap mga parin, grabe. Hindi ko ito ipagpalit sa ano ba? Sa litson. Itong gulay ko. Ang sarap para kumain pag ikaw yung nagluto ba, no? Nakaka-proud. So, dito lang kayo ating ano, ating pamahaw special, ang ating vlog for today's, it's January 8, January 8, July 8, okay, kung hindi ako nagkakamali, July 8 ngayon. And ayun, maraming salamat sa pagtutok sa ating live. Sa GMA, ABS7 kapamilya, kapatid, kapuso, yan. Maraming salamat, and dito lang maging ating vlog. Maraming salamat po sa hindi pa nakasubscribe. Please subscribe sa aking channel. Kung gusto mong subscribe ka na, huwag ka nang mag ano dyan ba, no? Pindutin mo yung naka-red dyan. And maraming salamat sa pagtutok. Dito lang maging ang ating vlog. Ayan, bisita, bye! Sige ang baklipag